tambal na si Patol nung dito sa gawas ng dagan. So, nak. Karang bata. Baka dito lang kayo. Tagusin ako si kuya pa. Diyan lang ka pa. Yes, ako yan. Ako yan ha. Anak na kuya pa niya. Ako yan. Nandiyan ako kuya. Baka na to. Ako yung malikod, bro. Ako ay ato na na-swimsy. Nandiyan ka ba? Utaw dugan. Dali pa kayo. Bawis na kayo. Magpapunta, doktor. Tara. Dito sa country ko. Yes, si pa. Ako yan. Dali ako kayo. Tawag na doktor. Tramo. Ako yan po. Dali pa. Ako yung doktor. Tara, plaster. Tol, manawad ang kuwan, tol. Doktor, tol. Kaya makayos papa, tol. Pato may trato, kaya kung papato, kamatyanundog, nag-listen na ginawa do. Uy, do, pagkapat do. Nag-listen na ginawa do. Sakit siya mama nung Gi Patol. Tanawon sa nako yung heartbeat kung kusog pa ba. Inay na kayo tanaw. Ang kalindura ko na 900 kaasa na rin kalindura sa mong papa doy. Saan nga ba? Ito na hospital ba? Nak, tulog ka malong magdugay mo ba ko? Kailala na kaya akong nararamdaman. Dalo na nga kami sa tong clinic. Kaya dito mga gamit. Sige dog. Uy, ayun po, tindog na ba? Alam ko nga. Ay, siya to, sulod. Dok. Mano yung papa dong? Muna yung papa, dok. Ay, lutan, dok. Diya, may ganang na to, may gaan. May gaan na dira. Ganun pa. Pumayo lang taka ba? Ang binang ko kung gamit na ko, kaya tanaw na ito niyang heartbeat niya. Maayo lang taka ay. Hinay na magkipitik ang dughan si mong papa dong. Napoy vitamins na ni dong, pangkakusog siya ha. Paliw mo dyan yung tambal. Dok, kung saan siya tambal, dok? Yung tambal, dong. Ano yung tambal sa mong papa, dong? Pangalan na ni, slasher. Ayun siya tambal, dok. Painom, dong. Sa mong papa, mapalit trani mo ni sa gawas o kinilo. Sige, dok. Pwede niya lang papa na, dok. Riyan ang baba sa mong papa, dong. One eternity later. Gusto naman ng mong papa. Ay, ito, dok. Dagat, dok. Practice ng boxing, dok. May pang tao na yung papa na. Tamat kayo, dok, ha? Ano yung papa, dok? Ang papa, dok, ko. 2,000 years later.